for today's vlog, lalagyan natin siya na Underglow and DRL sa both sides and sa upuan. So this is Rawrr, this is Snipey. Ayan ang aking version 1. So ayan ang kambal niya. And ang aming isang project sniper. So ayaw namin ng sniper, no? Ayan, stay tuned. Go back.
guys, update muna. So nakakabit na yung DRL natin. Baklas buo. Yan, pinag-aralan din namin paano magbaklas ng clearance for Sniper 155. Alright. Alright, update. So far, underglow na. Finish. So, red ang theme natin ngayon. Same case, Snipey. Alright, so update. So yung switch na gagamitin natin dito is halo switch. So sa halo switch makikita nyo maraming wires. So hanapin nyo dito yung positive, negative, tsaka yung trigger positive niya para pag nag-on ka dito, iilaw siya and then iilaw din yung item na pinapailaw niya. Alright. Okay, so tapos na siya. Tapos na ang wiring. Wiring by slashers. Ayan, ganyan po kalinis mag-wiring ang slashers. So dumali siya hanggang sa baterya.
Kitang-kita, walang bahid. So, from dito gumapang. So, ito na yung mga in-install natin. Ayan. Ito yung para sa halo switch. Sa ignition. Alright. Malinis. So, yun mga lods. Tapos na siya. Let's testing. On muna natin ang engine. So, yan ang stock. Brake light and park light. Ngayon naman is DRL. DRL siya, hindi na kinabit yung signal light. Ngayon naman ang finished product na Underglow. Finished product ni Rawrr. Electrical, wiring, lightings, probes, slashers, gear. Ngayon, meron pang bonus yan. Driving light, white yellow, steady white. So for Sniper 155 meron siyang sariling bracket. Ganyan siya. Alright mga lads. PM me sa mga gustong magpa-wiring nito at magpa-install.